Hi guys, good afternoon. Kumusta? Happy New Year. Welcome again to my vlog guys. Ate Lutski Sari-Sari Vlog. Ngayon guys, i-share ko sa inyo yung napamili ko. Kagagaling lang kami ako guys sa city. Nag-hits ako kay mama, so dinamihan ko na ang pagbili ng kasi grabe guys, mula kahapon, kasi kahapon ang balik eskwela from holidays, so ang dami pa nilang pira guys. Grabe guys, naubos ang chichirya ko guys at saka mga candies, kaya bumili agad ako ng ito guys, worth ito, mga magkano ba, mga 8,000 guys. Chichirya, mga 1,000 plus lang. Tapos sa Sun Circle guys, yung puppy bone, grabe, inubos ko na guys, kasi ilang box ang naubos sa isang araw. Mga fudgy bar, mga biscuits. Ito guys, sa G-Prime ko na nabili, mga mga biscuits, naman na ay kaso. Itong Nissin guys, tag 3, nabinta din ito. Itong Domino, tapos may na sila guys, kasi mga 2 weeks yata walang Winston. Mabinta itong Winston, buti na lang kanina guys may Winston, so isang lang ang binili ko, isang rim. Tapos Freedom, more fudgy bar guys, tag 71 ang isang pack, 10 pieces. Tapos itong Riches guys, ito may may Mobile Legend na card sa loob, so nagbili ako ng 21 nito, 21 pieces. So mostly fudgy bar guys binili ko sa G-Prime, saka biscuits, sinabing ko yan. Tapos itong guys, gusto ko itong Hansel guys, crackers, kasi may free na is chocolate paste. Itong Riches pala guys, 10.50 ang puhunan. Dito usually 30 na yan, parang kalchis din. So fudgy bar, mga 10 guys packs ang binili ko ng fudgy bar. Tapos yung yung Hansel, yung Tita. Tapos ito ba yung Hansel biscuits, mga cigarettes. Tapos itong pangalawang carton guys, ganun pa rin, biscuits. Itong honey butter na guys, na Rebisco, mabinta ito siya, so nagbili na ako ng 8 packs, kasi mabilis lang guys. Tapos itong fruities, mabinta din pala itong fruities, so nagbili na din ako. Ang mas mabinta guys, itong itong grape flavor na fruities, tag 54.25. so nagbili na ako ng yata ito 7 packs na fruities, 7 packs. Tapos Rebisco 8 na packs. Tapos itong Bingo din guys, tag 53.75 ang packs. Tapos itong Rebisco crackers guys, mabinta sa mga matatanda kasi hindi na matamis. Maganda kasi ito, kasi may 10 plus 1 so
Maka-benefits na tayo nito. Tapos itong ano guys, Marico. Mura lang kasi at saka masarap siya. Masarap yung sauce. Tag 17.75 ang green. Tapos ang red is 18. Tapos yung Fiesta na beef loaf na ubusan sila. Tapos itong Kopiko Blanca din, Mabinta, itong Milo na Twins, Mabinta itong Milo na Twins, itong sabon din na Barita, sulit guys kasi mura. Yung sa mga estudyante, bumibili sila para sa maglinis sa paaralan. At ito na guys, ang pinakamabinta sa lahat guys, from Sun Circle, itong Puppy Bone. Puppy Bone guys, tag 120 per packs, 30 pieces ang laman, tag 5. So, grabe guys, ang mga bata, naku, pabalik-balik. So, inubos ko na, may 21 ano sila guys, naiwan sa ganito guys, 21 packs na lang. So inubos ko na guys, mabilis lang yan kasi nako, ang mga bata, yung mga grade 1 to grade 6, from preschool to grade 6 guys, pabalik ba. Tapos bumili na din ako ng ganito guys, yung Snappy Jelly Juice. So may naiwan pa sila doon na ilang carton. So nagbili na lang ako ng 3 kasi meron pa ako mabinta din ito guys. Tag 63 pesos ang isang box, 10 ka cups at 10 ka glass. So tag 10 pesos ang binta nito guys, malamig. So din ito guys, ano ko nabili, mga chichirya kasi mas mura doon. Itong mga pillows, Wishi, usually guys mga Wishi products kasi mas mura sila tsaka mabinta. Ito ding Nova guys, tag 15 pesos ang isa, at saka Piatos 15.35 ganyan. So binta ko 17 pesos. Then ito guys, mga funky, ginabihan ko na guys. Ayan, ginamihan ko na pagbili kasi habang marami pang pira ang mga bata guys from holidays. Supol talaga ako guys kasi in front sa gate ang namin guys, ang munting sari-sari store guys. Thanks God talaga. At thanks God talaga kasi may pasukan na naman. Ganun lang guys. Thank you for watching. Please like and subscribe. Thank you. God bless.